Okay, so good morning. So ito yung continuation ng ating discussion about inequalities sa rational inequalities. So sometimes we need to solve rational inequalities like this. So ganito, ang naiba lang sa kanya sa rational equation ay yung symbols na greater than, ito yun, less than, greater than or equal to, and less than or equal to. Ano yung mga procedures in solving rational inequality? Una, we will write the inequality in a single rational expression on the left side of the inequality and 0 on the right-hand side of the inequality. So, ibig sabihin, ilalagay natin siya sa kanyang lahat ng variables and terms, ilalagay natin sa left-hand side and 0 on the right-hand side. Sorry. Then we determine the meaningful numbers by setting the numerator equal to 0 and setting the denominator equal to 0. So, isa-set natin yung kanilang numbers sa 0, both numerator and denominators, and use the meaningful numbers to separate the number into intervals. Then test the meaningful numbers if they have inequality, true or false. If true, then they are part of the solution. If false, they are not part of the solution. So, ano yung ibig sabihin dito? Kasabihin nyo, ibig sabihin ng meaningful numbers. Ibig sabihin lang nun, isa-set natin yung numerator as 0. For example, x minus 1. X minus 1 equals 0. So, ano ang meaningful number niya? Wait na, lagyan ko. Pwede tayo ng new share. Pwede tayo sa whiteboard. Sample, x minus 1. Ano yung meaningful number niya? Isa-set natin siya as 0. Yung numerator ha. Then, x. Ano nga ulit yung opposite ni negative 1? It's positive 1. Negative 1 plus 1. Ay, wait lang. Bakit pong 1? Yun lang. Equals 0 plus 1. Then ito, maka-cancel out, which means magiging 0 siya. So our x, or the meaningful value is positive 1. Punta natin to ng color red. So this one. Yan yung meaningful number na sinasabi. At gagawin din natin sa denominator. Lipat tayo sa ating discussion. Yan. Yun yung pagtetest. Then, yung nakuha natin kanina na x equals 1, i-substitute natin ngayon dun sa buong equation. Then, if tama yung statement, it means it's true. Kasama siya. Kasama siya sa solution set. Pag hindi, it's false. Hindi siya kasama. So, paano natin nalalaman? Ito yon. Get the values in each interval and substitute. If the test value is true, then the entire interval is a solution. If the test value is false, then the entire interval is not part of the solution. May example tayo dito. Wait lang ha. Yan. Solve x plus 2 over x minus 3 is less than or equal to 0. So, anong gagawin natin? Yung left-hand side, nandun yung lahat ng terms ng rational inequality. Then, gagawin natin ng 0 ay nasa left-hand side. Then, get the meaningful numbers. Yung sinasabi natin kanina, yung meaningful numbers ay equate natin sa 0 yung numerator and denominator. And then, gagamit natin yung values ng dalawang yon to test if siya ay true or false. Kung part ko siya ng solution o hindi. So, punta ulit tayo. Ito. Hanapin natin. X plus 2 equals 0. Naset na yan. So, x equals negative 2. Tulad ng ginawa natin kanina.
Then, iti-test natin si negative 2. Substitute natin lahat ng x na nakita natin by negative 2. So, negative 2 plus 2 is 0. And 2 minus 3 equals negative. Yan, ito yung negative 2 ha. Wait, ito malalagyan. Hindi natin malalagyan eh. Negative 2 minus 3, it's negative 5. So, 0 is less than or equal to 0. Tama ba? Yes, it's true. So, therefore, negative 2 is a solution. So, try naman natin yung x minus 3 equals 0. So, x minus 3 equals 0. So, ang opposite na negative 3, positive 3. So, ito yung makakancel out. Na napupunta dito yung positive 3. So, x equals positive 3. Then, substitute natin siya sa original equation. So, 3 plus 3 is 6. And 3 minus 3 is 0. Undefined siya. So, if undefined, hindi natin mapapatunayan na it's less than or equal to 0. So, false na agad siya. And 3 is not a solution. Then, next natin, separate the number line into interval using the numbers found in step 2. Now, since ito yung dalawang interval, si negative 2 and solution set, negative 2 and C3, then itetest natin yung values for A, B, and C. Ibig sabihin, since ito yung number line, ano yung mga numbers na nagfo-fall bago mag-negative 2? Then, sa pagitan ni negative 2 and positive 3, and yung numbers na greater than 3. So, yun yung hanapin natin. Then, titingnan natin if that's true or false. Kung kasama ba siya sa set or hindi. So, get the test values for A, B, and C. So, dito, for test A, ang ginamit yung pinakamalapit sa negative 2. Okay. Para ma-visualize nyo, baka kasi sabihin nyo anong pinagsasabi ko. Ito. Share ko lang ulit. Clear muna natin yung board. Paano ba ito mabilis ma-clear? Yan. For example, ito yung number line. Lagyan ng color black. Ito si negative 2. Then, ito si positive 3. And we have regions. So, alin yung pinakamalapit kay negative 2? Yung dito papunta. Siya ay less than negative 2. So, it's negative 3. Yan yung kinuha doon. Ito yung ginamit. Tingnan natin kung ano yung ginamit pa na ibang values. Ang letter B na ginamit ay 1. Then, ang ginamit sa letter C ay 4. Okay, balik tayo. Yun tayo, gagamitin natin kasi, for example, ito yung 0. Then, ito ay negative 1. Then, ito is 1. Then, ito ay 2. Then, ito ay 4. So, tandaan natin na ang regions ay itong negative 2 at itong positive 3. Yan yung tatlong regions. This is A, this is B, and this is C. Yan yung tatlong regions. So, dito, ang pipiliin natin, dito sa region A, syempre yung pinakamalapit, negative 3 na. So, lagyan natin ng marka. Okay. Ito ang gagamitin natin, x equals negative 3. Sa B, it's 1, kasi mas madali yung isolve. And dito is 4. Pwede kang pumili ka, pwedeng negative 1, pwedeng 0, pwedeng 2. Kaya bahala. Pero yun nandun sa module is itong tatlong values na ito. So, delete muna natin lahat. Hindi pa masyadong marunong maglinis. Then, balik tayo sa module. Yan. Yan. For negative 3, so try natin negative 3 agad. So, negative 3 plus 2, it's negative 1. Negative 3 plus negative
minus negative 3. Minus 3 is negative 6. So siya ay negative 1 over negative 6, which is 1 over 6. Ang 1 over 6 ba ay mas maliit or equal sa 0? So hindi. So it's false. So thus, interval A is not a solution. So hindi siya part. Letter B, C1. Let's test na x equals 1. So if x equals 1, 1 plus 2 is 3. And 1 minus 2 is negative 1. So 3 divided by negative 1, it's negative 3. Is negative 3 less than or equal to 0? Yes. Thus, the interval B is a solution. The letter C, for test 4, let's test x equals 4. So 4 plus 2 is 6, and 4 minus 1 is 3. 6 divided by 3 is positive 2. Is positive 2 less than or equal to 0? Siyempre hindi. So it's false. Therefore, interval C is not a solution. So answer in an interval relation. So kung interval relation, ano yun? Meron ba tayo dito sa module? Sige. I-discuss ko na lang. So, ang ibig sabihin kasi ng interval na ito, it's kasama yung negative 2 and, di ba? Yun, ano sila? Union sila. So, ibig sabihin, from negative 2 until sa middle ni negative 2 and 3. Pero hindi kasama si 3 kasi false siya kanina. So, ito yung pagsulat sa interval relation. So, ibig sabihin, si 2 is a solution set and ang union, ang end kasi ay ano eh. So, ganun. Wait lang. Reviewin ko ah. Saan yung record? Sir, di ba pag union, it's or, hindi end? Di ba ang end ay ganun? Kasi ang end yung pababa, di ba? Yung U ay or. Or. Okay, tama ako. Ayan, it means kasi, yung negative 2, part ng solution, or from negative 2 to 3. So, di-discuss ko dito sa part na to. Itong, anong tawag dito? Bracket. It's bracket. Ang brace kasi yung ginagano natin. Teka lang, lagay ko sa slide share ko yung ito, ang tawag, ayan, nakatang marker. Ulit. Ito kasi ay, yan. Ito is a bracket. Ito yung brace. Hindi yan bracket. Ang pangit ng sulat ko. Akala kasi natin this is bracket, put bracket sa 1, 2, 3, 4, 5. Hindi yon. So this is a this is the brace. This is a brace and this is, wait na ulit. This is a bracket and this is a brace. So, wait lang. Brace, bracket, in math. Yan. This is a bracket. Yan yung bracket. Tama. And brace, ito yung brace. Yun, brace. Kita niyo yan? Braces. This is brackets. Square brackets ang tawag sa kanya. And may angle brackets pa din na tawag. And this is parenthesis. So, kita niyo yung pagkakaiba-iba nila. So, namamali lang tayo ng gamit kasi alam natin na elementary yun. So, paano natin i-interpret yung kanina? Nasabi, si negative 2 is, si negative 2 daw ay kasama kasi yan yung false.
Or, ibig sabihin, kasama si interval from negative 2 and 3 sa pagitan nilang dalawa. So, pag ginawa natin yan, itong brace, ibig sabihin, bracket, ibig sabihin itong bracket, included, diba, gagawa tayo ng region. Ito yung region natin kanina. Para malinawan kayo, 2, negative 2, this is 3. Ayan, hindi sumulat. 3. Si 2, lagyan natin ng ibang, it's true. Letter T siya. True siya kanina. Itong part na to, yung ginamitan natin ng, what do you call this, negative, yung ginamit natin dito, negative 3, it's false. False siya kanina. So, hindi siya part. Nagsimula lang yung solution set kay negative 2. Dito sa pagitan, yung ginamitan natin ng 1 is also true. Diba? Then, pero pagdating kay positive 3, false siya. Hindi siya kasama. False. Then, pagdating dito kay positive 4, false ulit. So, therefore, ito lang. Ano pa ba ibang kulay? So, from here, hanggang dito, yan, itong region na to, itong region na to, kasama yan. However, paano natin siya maano into interval? Included to. Paano yan isusulat? Hanap tayo ng bagong number. Pinisin natin madami. Yan. Ibig sabihin yan, para malaman natin it's square bracket, pwede natin siyang i-draw ng katulad nito. Ano ba ibang kulay? Blue. Diba? Ito yung solution set. Tapos meron dito ang solution set. Bilog ulit. Malalaman natin siyang interval. Pare, nag-true siya. Therefore, ito, isi-shade mo yan. Shaded yan. Yan. Ibig sabihin, kasama siya sa graph. Then, while the 3, it's open. Bukas lang siya. And then, lalagyan mo siya dito ng line which indicates that hanggang dyan, solution set. Mula dito kay negative 2, papuntang negative 3, pero hindi pupunta kay positive 3 hanggang kay positive 3. Pero pagdating kay positive 3, ano na siya, hindi na siya kasama. So, open lang siya. Hanggang dun lang. Kasi yung 3, it's not part of the solution. Dyan lang. So, para natin ito yung limutan ko na yung tawag. Pero, ito yung sa graphing. Ito yung sa set. Writing in set form. Tapos, ito naman, writing in interval relation. Ito set relation. Ito interval relation. So, pagsulat niyan ay negative 2 kuwet positive 3. Pag open lang siya, open lang yung circle, lalagay mo lang is parenthesis. Yan. Ito ay closed. Wait lang. Baka mamali ako ng turo sa inyo. So, i-ano ko mamaya, i-review ko if this is closed or open. Alin dyan ng closed and open. Para alam nyo na ito included, ito not included. So, share ko ulit yun dun sa ating dito. So, ganun din yung gagawin natin dito. Isa-set natin siya, yung 3, ililipat natin. Tingnan ko lang kung merong guide dito sa baba. Ha? Ay, wala. Wala siyang guide. Alam ko kasi may guide siya eh. Okay, since wala, search tayo sa Google para papaliwanag ko na sa inyo kung siya ba'y open or closed. So, ito ay interval. Yun, interval notation. Yan. Interval notation yun, tawag doon. Tingnan natin dito.
Yan, ito yon, open or closed. So, kailan din sinasabi na siya ay open or closed? Yan. So, ito yon, ginagamit din ng parentheses pag dun lang sa middle, sa gitna ni A or B. Yan yung X is greater than or equal to A. Ay, greater than A but less than B. So, yan ay open interval. So, ginagamit natin yan, parang parenthesis, ibig sabihin, sa pagitan lang ni A and B. Then, if kasama yung A sa interval, yan. Okay nga, baka kayo malito. So, ibig sabihin, A is part of the solution. Dito sa una, hindi. X is greater than or equal to A, but less than B. Ibig sabihin, closed siya sa left, open siya sa right. So, katulad nga nung kanina natin, ay, hindi nyo pala nakita. Saan siya na? Ulit. Yan. Kita nyo na? So, open or closed. Kailan tayo nasasabing open or closed siya? Pag yung false yung A, false yung B, pero yung gitna nilang value ay true, ibig sabihin open interval siya. Open yung circle dito sa kabila at open yung circle sa right side. So, therefore, open interval, gagamit natin symbol ay parenthesis. Pero, kung kasama yung katulad ng example natin kanina, pakita ko sa inyo. Saan na ba yung ating whiteboard? Sorry naman. Saan tayo napunta? And a whiteboard natin, yan o. 2 is part of the solution and 3 is not part of the solution. Pero yung in between nila part ng solution. Kasi pag sinusulat namin yan ganito, negative 2, paano ba yun? X equals negative 2 kuwet X is, marami kasi siyang form. Sensya na mahirap magsulat sa whiteboard. X ito x equals, tapos ito ay ganyan, negative 2 but less than 3. Yan, hindi na siya kasama sa sulat. Yan. Ba yan? Hindi na masulat na ayos. Less than 3. Pagpasensyahan nyo na. Pero, pwede natin siyang pag-isahin. Gawin natin negative 2 is less than or equal to. So, tatanggalin na natin to. X. Pasensya ulit. X. And less than 3. Yan. Ibig sabihin, negative 2 is part of the solution. Close natin yan. 2. Then, kuwet. 3, since open siya, parenthesis. So, dun siya nag-come up. Yun. Ano? Diyo naintindihan na. Punta tayo sa kabila. Sa kabilang dito. Yan. Closed on the left and open on the right. Dito naman, open siya sa left, closed naman siya sa right. Ibig sabihin, si B yung part sa solution set. X equals B, tapos X is greater than A but less than B. Then, pag close interval, silang pareho ay kasama. Silang pareho magkasama yung dalawang solution set and yung pag-ita nila. Kung i-graph yan, paano ba tayo pwede magsulat dito? Hindi pwede magsulat ano? Let's clear the board. Okay. Paano tayo mag-delete? Yan, hindi na ako marunong mag-delete.
clear. Yun, clear page. Yan. So, paano tayo magsusulat ulit? Yan. So, sa una, open daw pareho. Ito yung number line. Then, pag open, pero yung gitna, part ng solution set, may dark, ibang colors na gagamitin natin. Ito, may marka siya dyan. Ibig sabihin, ito, part ng solution set. Sa graphing ha. Then, next, ulit. Pag closed yung isang side, open yung isa. So, ito, below, then, meron siya dyan. Tawag dyan ay closed interval. Then, ito ay may, din yan, naka-darken din yan. Then, open lang siya dito. Yan yung wait lang po. Tingnan natin yun dito sa kabila. Mahirap na papalipat-lipat ng pala. Yan. Dito sa intervals, yan yung nangyari. Sa closed on the left, open on the right. Tapos, kabaliktaran naman, open dito, then closed naman dito. Yan. Then, dito may darken area kasi yung middle part ay kasama sa solving. And then, dito naman, closed lahat. Pag closed lahat, then ito yung number line. Yung dalawang bilog, yan yung solution set na nakuha nyo ha. Then, ilang. Yan. Example, yan, green rock pen. Ganda yung pagkaka-shade. Then, yung gitna, naka-shade din. Yan. Shade na tinayos. Yan, shaded. Shaded siya. Yan, shaded yung part na yan. So, ganyan lang yung graphing. Ito yung sa interval relation. Yung sa set relation, paano natin ito gagawin? So, yan yung set. Sana? Ito yung set relation. Yun. Ito. Yan yung set relation. Hindi lang ako makapagsulat ng freely. Kasi tayo naka-PDF. Kung gagamitan natin dito, i-clear ko lang ito. Clear. Erase. Clear. Okay, pag i-clear natin, ano ba yung naka-screen share? Draw pen. So, yeah, next example na tayo kasi na-discuss ko naman siya kanina. Yun kasi yung may negative 2 less than or equal to x kasi yung x part din ng solution, then less than 3. Yan. Yan yung kasi may nakalagay dyan pag sa set. Paano ba to? Siya ay value x equals ano ba ito? Yan. So, magkakaroon niya ng such that s equals ganyan x is any element such that
such that negative 2 is less than or equal to x less than 3. So, yan yung sa set. Ganyan siya. Ganyan siya isulat. Pero pwede din naman siya dun sa katulad ng nasa module. Ayan. So, isang example pa lang tayo. Now, ito naman, same din yung process. Kaya lang, ang ginawa dito ay, mapapansin nyo yung 2x minus 5 over x minus 5 minus 3, ginawang similar fraction. So, paano nga natin ginagawang similar fraction? Anong technique? Okay, multiply both sides by x minus 5. Okay, pagka-multiply na x minus 5, ma-erase ng x minus 5 dito sa x minus 5. Ay, hindi. Inequate lang nila sa x minus 5 pareho. Yan. So, x minus 5 divided by negative 3. Ay, by divided by 1 is x minus 5. X minus 5 times negative 3. Negative 3 times x minus 5 over x minus 5. Ginawa similar fraction. Parang pagkuha na LCD. Then, ang nangyari, naging 2x minus 5. Then, dinistribute negative 3 times x, negative 3x. Negative 3 times negative 5 is positive 15 all over x minus 5. Then, it's less than or equal to 0. So, ito na yung ating equation. Yun yung na-express natin equation. At ito yung gagamitin natin sa check kung tama ba yung solution or hindi. So, paano yun? Numerator. Okay, punta tayo. Negative x plus 10 equals 0. So, para ito ay makuha natin yung value ng x, ilipat na natin yung x sa kabilang side. Kasi mas madali. So, ano yung opposite ni x value? Negative x, it's positive x. So, malilipat sa kabila, x equals 10. Or ganito, 10 equals x or x equals 10. Then, yung 10, is-substitute natin dito sa equation na ito. 2 times 10, it's 20, minus 5, 15. 10 minus 5 is 5. So, 3 is less than or equal to 3. True or false? Okay, this is true. It is part of the solution. So, dito naman, x minus 5 equals 10. Doon denominator. Equate natin sa 0. Yun, i-equate pala sa 0. So, ipag-equate natin sa 0, x minus 5 equals 10. Yung opposite ni 5 ay positive 5. Bakit may 1 yan? Hindi yan 10. 0 yan. Sorry naman. Paano ba tayo dito? Sorry. Ito hindi ano ha. That's 0. X minus 5 equals 0. So 0 equal, pag ito negative, ang opposite ay positive. So minus 5 plus 5 equals 0. Then ito sa kabilang side ay plus 5. Tubunin ko lang yan. Therefore, x equals 5. Typo error to ha. 0 yan. So we have 2 times 5, it's 10 minus 5 is 5. 5 minus 5 is 0, so undefined. So 5 is not a solution. Hindi ito true, it's false. Ay, nako. Saan siya na? This is false. False yan, yan true. Ang meaningful numbers natin ngayon ay si positive 3 and 10. So makikita nyo, ano to? It's false. So, this is positive 5 and this is positive 10. So, itong region na to, wherein x is less than 5, hindi ko lang maisulat. Then, this is, paano ba ito? Ano din mapapakita? Okay, clear ko lang ulit ha. Okay, clear ko lang ulit. Ito, hirap pag walang sariling board. Yun tayo sa pen, and pen is color black. Ang gawin ko ay line. From here to here. Para maganda. Yan. Then pen na.
Test daw tayo niyan. This is number line. Then, ang ating solution sets ay 5. And this is 10. So, meron na naman tayong 3 regions. So, marker natin. This is yan. First region, second region, and third region. So, pag sinusulat namin yan, nung grade 10, ito ay X. Ay, ito ang marker. That is X. Sundan mo yung arrow. Less than 5. Yan yung first region. Yan yung region A na tinatawag. Yan sa module. Sa region B, ang tawag dyan, yan yung middle. X is less than 5. But, X is greater than 5 but less than 10. Yan yung gitna. Then, itong region C is X. X is greater than 10. Susundan mo yung arrow ng number line. Yan yung technique dyan. Kung punta dito yung arrow, yan yun. So, yun yung tatlong regions. Kaya naging 5 siya kasi syempre kasama yung X equals 5 at X equals 10. Lagay ko sa baba. Marker ba? Pen. Pen. Ito yung isa pa. Yan yung X. Lagay ko. X equals 5. Yan yun. Ito yun, yung guhit na yun. Tapos ito yung X equals 10. So, 5 yung regions talaga. At 5 intervals talaga siya. So, na-test na natin yung, alin yung na-test na natin? Na-test na natin si X equals 5. Na-test na natin si X equals 10. At yung true lang doon na itong si X equals 10. So, dito yung true. Wait lang ha. True. Yan yung true. Ito false. Now, gamit itong mga values na to, kukuha tayo ngayon ng values for X sa itong interval. Titingnan natin kung alin dyan yung true. So, therefore, kung alam nyo na yung 10 ay true, ito, meron na siyang shaded part. Close interval na yan. Yan. So, alamin na lang natin yung iba. Ibig sabihin, ano yung tinetest natin? Tinetest natin itong interval na to. Yan. Yung linya na yan. Kung is-shade ba natin yan, nida-darken ba natin yan, or hindi. Kasi alam natin na yung interval na 5 ay open lang. Yan. Tingnan natin dito sa X is less than 5. Balik tayo sa ating module. Yan. Baba. Ayan. So, ang pinili dito is positive 3. Okay, so since pinili yung positive 3, so 2 times 3 is 6. 6 minus 5 ay 1. 3 minus 5 is negative 2. So negative 1 half. Is negative 1 half less than or equal to 3? Yes, interval A is a solution. So balik tayo sa graph. Yun. So this is true. Hindi siya chismis. Therefore, lalagyan natin siya na shaded part dito. Yan. Kasi ang ginawa natin, X ay equal. Ay, nalito pa. Erase. Yan. So, this is, pen ba? Yan. So, this region is shaded at X equals 3. Yan yung pinili natin na less than 5, which is nag-true. Then, dito sa gitna, tingnan natin. Ang ginamit niya ay 7. Okay. Ang ginamit sa 7, it's 7. So, 7 times 2, it's 14 minus 5, 9. 7 minus 5, 2. 9 halves. Ang 9 halves ay 4 point something. 4 and 1 half.
to 4.5. It's not less than or equal to 3, so false. Thus, interval B is not a solution. So, walang shade part dun sa isa. Wait lang, ano ba ang nakashare? Ito pala, sorry naman. Yan. So, dito, discuss ko na 2 times 7 is 14 minus 5, 9. 2 minus 7 is 2. So, false siya. Sa C, yung ginawa ay, di ba, 10 yun. Gusto niya gawin ay, ginamit niya ay 12. Pwede kang gumamit ng ibang numbers, basta lagpas sa 10. So, 2 times 12, it's 24, minus 5, it's 19. 12 minus 5, 7. 19 over 7. 19 over 7 ay 2 point something. So, it's negative, it's less than 3, so it's true. So, thus, interval C is a solution. Pupunta tayo din sa ating graph. So, this is part of a solution. Si 12. Shade natin yan. So, dito, at x equals 7, yan kasi yung sinet nating value dito sa pag-itang ito, it's false. Hindi siya kasama. Dito, sa x, at x equals 12, pasensya na, bago magsulat. Yan, ano na nangyari? At x equals 12, siya ay true. Dito ay true din. Yan. Balik tayo dun sa module. Yan. Ito na ngayon. Ano yung answer niya in interval form? So, kasama si 10 or negative infinity to 5, negative infinity 5, or 10, negative infinity to positive infinity. Paano yan? So, ito, medyo mahirap sa isip ninyo kasi mga negative infinity. So, gawa natin ng paraan. Pwede ito, kasi yung negative infinity, yung papunta ng left side, itong positive infinity, papunta lang yan ng right side. So, lahat ng less than na x, less than 5 na x, and then greater than 10 na x, yun yung ibig sabihin yan. Then, included, say, 10. So, ganito yung naging sagot niya. Negative infinity 5, and lahat sila ay open. Open sila lahat kasi hindi naman natin napatunayan na siya ay kasama. Pag negative infinity, hindi siya included, siya ay open lang. So, or kasi yan sa set interval, sa set relation na symbol. Ibig sabihin, kahit maalin dyan, and united sila, magkakasama sila. So, dito interval siya naka-bracket, then, papuntang positive infinity. Ang positive infinity ay laging open lang. Wait lang. Balik tayo dito. No, pag tinuturo ko yan, tapos yan yung nagtutrue, so, paano ba ito sa interval? X minus 5, ito na yung sinusulat ko. Tapos ito, since hindi siya part ng solution, ito na yung sinusulat ko. Yan lang. Kaya lang, since kailangan natin isama si 10, so kailangan natin gamitin yung nandun sa book. So, ang ginawa niya kasi dito, negative infinity. Tingnan natin ha. Negative infinity 5. Paano mo nalalaman ang gagamitin may parenthesis? Kasi open siya. Ayun, naka-open yung circle. Then, i-union mo siya. Kaya lang, si 10, naka-enclosed sa parenthesis. Then, papuntang negative, positive infinity. Positive infinity. Yan. Then, open na siya. Ay, ayaw na. Yan. Yan. Positive infinity. Pero kasi yung ginagawa ko dyan na iba. Pero since nandiyan na yung sa module para may grade kayo, ito na lang yung gawin natin. Ano? So, gagawin mo dyan na yun, lalagyan mo lang ng bracket. Dito, lalagyan mo ng parenthesis. Yan. Tapos ito open din, kasi kay negative infinity, ito yung open din, positive infinity. Yun lang. So, yun yung example number 2. Then, pwede na kayo magsagot ng activity. Sa activity, ano ba? Pwede pumili na lang kayo ng isa.
Pwede kayong pumili ng isa. Then next tayo represents national function. In this lesson, we're going to represent rational function and its graph. You need to understand how to find domain and range, x and y intercept, vertical, horizontal, asymptote, and how to graph rational functions. So siguro ito sa next video na kasi baka medyo mabigat na tong video na tong isa. Then ito na lang yung sunod natin. Doon tayo sa kabilang video.